Miria, may tatanong ako. Ano? How's the survive of the lockdown? Bakit may video pa? May tatanong ako, how's the survive the lockdown about 76 days ago? Wala, bahay lang. Ano? Bawal lumabas ng bahay. I see. I know that. Para hindi ka mahawahan ng COVID. Yeah. Hanggang June 1. Kamusta ang mga itik? Hindi itik. You. No. You. Doong sa June 30, sa wakas nung pumunta na kami. Dumalaw pa ako. Wag na nga. Answer. Answer. Ano? Nung June 30 nung pumunta kami dito Oh. para dumalaw si lolo ko. Ano? Nung ni tatay? Yeah. Saka si Tito Jaime. Oo. Yun yung huling punta nyo, no? Yeah.